So, we are here na sa vegan part ng Calle Cruz. First time. First time mo dito? First time po dito. Naku, may enjoy mo to, bongga. Ay, morning po. Together with Miss D. Ah, thank you. Iwan mo muna yung una. Ah, may una naman. Asan ang magic Colombo mo? Yung una, ma'am. Okay. So we are here na sa Hotel Luna. Kami ay mag-check-in na. Wow! Social yung chandelier. At ang mga paintings. Hi! Good morning po. Thank you. Wow, agad-agad. Naka-ready na pala tayo. So, papunta na kami sa aming room. Yan. Together with Miss T and Brand Damage. Ah? So, they're here na. Ayan. Oh, pa. Wow, tabing pool. Parang alam na alam nila. Thank you po. Wow. Ah, lamig ka ayo, oy. Ha? Ah, oo, yun nakatuto. Pipindutin mo dito, tapos lalabas yung kung magkano panalo mo. So, ayan. So, nandito na kami sa location. Then later, papasyalan na namin yung Calle Cruzolo. Welcome to my place, my hometown. What can you say about the venue, the hotel? The venue is very old museum. And And the people here, I think it's very hospitable and friendly. so are you ready na ba to conquer the vegan? Yes, I already. Halika, ikutin na natin. Marites po ba kayo? Pag Marites, oh. Ayun pa si Kuya daw. Si Aldrin. Dito pala si Aldrin. Ang imong uyab, si Aldrin. Hello. Nandito kami ngayon sa location na to kung saan dito rin ginanap yung saang probinsyano na pagtatagpo, yung balak na i-assassin ni Julia Montes, yung sikat na businessman dito sa Ilocos, dito sa Norte. Yan, so ito yung dito umikot yung yung eksena. Yan. Diba? So, ito yung naging entrance nila. Yan. Dito! Yan. Ay, oo nga dyan yung exit. Naligaw na ako. Dito, tricycle. Ay, may sakay. So, andito na kami ngayon sa Calle Crisologo. Yan. Akin na muna susi, Ligo. Kasama ng ating mga social timer squad. The hotel. Welcome to Hotel Luna. Oh, diba? Guwapa, oh. Hindi naman siya vlogger. Ah. Yung mga marites din. Okay, thank you. Yes, andito na kami sa DJ de los Reyes Street, kung saan kahabaan din ng, ng Calle Crisologo. Dito na lang tayo sumakay. So, papunta na. Ay, ito pala tricycle, kuya. So, yan, nandito na kami ngayon sa tindahan ng aming mama.
ang King Jack Burger, ang last na ayaw mong tigilan, ang taray. So, ayun na siya! Ayun yung motor niya. Yes! Namiss ko yan! Ang pagmumotor. Finally, magkikita tayo ulit. Antok, napakasiga mo talaga mag-park. I miss you. Antok kayo. Si Didong. Si Didong at saka si Inday Katok. Oh, ayan. Ano ba yan? Bakit bigla-biglaan kayo? Baluga. Wala rin. Biglaan din ang yaya. May show kayo ngayon? Ay, shit! Alika na. Oh. Asan na yung panada natin? Teka lang naman, Ay, diba? ito. Sorry. Oh, ito. Saglit. Ayun Ito. o, empanada o. Ayun na nga, kumuha na siya. I-join nyo lang. Ah. Maglalaps na kayo? Yes. Panada muna. Ano gusto niyo? Empanada muna? Wag na natin muna ilan. Lahatin na. O, sabay-sabay na natin. Sabay kasi iba-vlog ko. Ayan na. So, this time, it's our first lunch at alam mo na malala ito. Ang presko dito, maha. May puno. Pwede magsuba. Dito na ako ngayon eh. Dito na yung dati. So, ayun na nga guys. Natapos ang lamunan namin dito sa King Jack. Pero mas masarap matulog dyan pagkatapos kumain. Duyan. Bukang-buka. And of course, with my Mama Brenda. Ma, thank you so much. Ayan, King Jack located at Kapampangan, Diversion Road. Tama na. Ayan, dito po sa Ilocos. Dito sa vegan ko saan, sa lahat ng mga pwedeng tumambay, magmerienda, barkada, wag na tambay. Kain din tayo. Tikman niyo yung kanilang burger. Masarap talaga, sulit. Walang etchos. Lala. Tapos maliban sa burger, kasi meron ka ding mga fries, and siomai, ayan. So, may solo hotdog pa sila. Pwede group hotdog para mas bongga, mas masarap. Ano yung king hotdog mo? Yan yung foot long, ganon? Parang, yung ganon yung sizes, ma? Foot long yung king hotdog, tsaka giant. Hindi siya pit-put lang. Ang daming king hotdogs, oh. Ayan, tingnan natin. Giant, yung TJ? Ito yung mga niya sizes. Ayan, yung mga sizes at saka prices nila. Super solo, egg and bacon, king pineapple, wow. Kakaiba yun So, yan. Punta na kayo dito sa King Jack. Kung saan for sure to paggabi, very very cozy, pangbarkada, magkakaibigan. Ayan. Ang lasa na ayaw mong tigilan. Oh. That's why King Jack. Kasi yung sa pelikula ng Pirates of Caribbean. Jack Sparrow. Kaya King Jack. Tara. Ang bongga nito. Ayan. So again, thank you so much. Thank you so Ayan, much. thank you so Mama Brenda, may much. katakaya. Please visit here at Conversion Road. Ano? Diversion Road sa Kapampangan. Ayan. Kapampangan. Thank you so much, ma. Ayan. Of course, with Inday Katok and Didong na Thank you, Madam. nabusog kami sobra, ma. Harap na kami lalaki. I love you, ma. dumi ng I mukha. love you. Ang dumi ng mukha ko. Uy, magkita tayo mamaya. Subukan mo naman. Ha? Thank you, ate. Saan ba? Ha? Saan ba? Sa Sa football field. Shield? Makakapasok ba? O, sige Pakita na, mo muna yung mask mo. Alisin mo yung mask mo. Para makita naman nila. Yan. Para meron akong pang thumbnail. Ito na. Nandito na kami sa Calle Crisologo. Pas ng araw, init. Ayan. And ito si Didong. Ay, ito, oh. Ito si Didong. Si Brenda yan. Nagkalituhan. Yung kasama niya sa kasama niya Didong ka daw, Brenda. Si Brenda yan. Nagkalituhan na. Magkakamuka. So ngayon, nandito tayo kung saan tumura ang grupo nila Cardo Dalisay. So ito yun. Yan, dito sa taas. Diyan sila nag-shoot.
Ito yung naging bahay nila. And dito sa hilera ng Calle Crisol. ano yung suit? Hotel Luna. Sa may open field, football field. Doon sa football field. Oo. Punta kayo niyo, di ba? Ayan, so, andito kami ulit sa Wala Vigan. tayong ano, no? Ano? Kalesa dapat. Sa Magkalesa. So, ayun no, Magkalesa ba tayo? So, ayun, nandito tayo. Ito yung bintana nila. Tama ba? Ito yun ah. Ayan, sa grupo ng mga, ang probinsyano. Oh, yung bahay nila. At syempre, mga souvenirs dito, available din. Natatawa ako sa reaction niya. Ikaw talaga tinuro niyang didong. Sana sa Kalesa. What else? Ah, dito ka? Alika, dali. Magpaano tayo sa... Ayan. Oh, ang bongga. Ang dami nating ano rito. Ang daming mga souvenir items na pwedeng mabili. Ayan. Wala dito sa hilera ng Calle Crisologo. Siyempre, hindi mawawala ang kalesa dito. Yung sa hilera na to. Mga bahay na yun na nakikita mo, yan yung mga tinirahan dati ng mga Pilipinong noon ng mga lumang-lumang panahon. So you are fifth time here. Hindi lang, maraming beses na. Ang maganda rito lalo na paggabi. Kasi meron ditong bar. Ayun, Bartek. Yung Bartek na yan, diskuhan yan dito. Ayun o, Bartek. Ang Bartek is sa Ilocano word, lasing. Ano Bartek. yung Bornek? Bornek na sa pagitan yun ng ng wewet mo. Ayan, so ayan, andito yan sila. Yan, yung kahabaan na yan ng Calle Crisologo. Nakakamiss kasi, halos ilang taon din ako rito nanirahan. Kasama ko dun si Mama Brenda ko. Yung aming kinainan kanina sa King Jack. So, subukan pa natin mag-ikot-ikot hanggang doon sa dulo. Parang ng palaka. Isa pa nga. Ganun dapat mong gamitin pag tatawagin mo yung jowa mo. Coco. Magkano po yung ganyan? Lalapit siya, Ano, madam? 120. 120 po. 120. Oh, lalapit siya. Pag kailangan yung boyfriend mo, oo. Sige nga, tingnan natin kung lalapin yung boyfriend mo. Ito po ang maganda. Wala ba? Wala pa akong boyfriend. Alam mo, nalilito na ako. Para saan to, te? Para sa mukha? Pero parang iba yung nakikita. Ay, alam ko na yan. Mahaba na maliit. Dali na, pa-picture kayo. Diyan pa yung hotel Luna po. Kanan na. Ayun na pala hotel Luna. Eto na nga, nandito na kami sa Hotel Luna. Ayun na oh. O, di ba? Ang lapit lang. So, mag-rest lang kami kahit ilang oras. Magpa-fresh lang ng very, very light. Habang nagre-ready kami para mamaya sa aming show. Kaya naman, laps muna tayo bago tayo sumalang para later hyper na hyper tayo. Ang sarap nito. Especially the potatoes, buong buo. Ah! Sarap. Ang bongga. So for that, muli maraming salamat sa panonood. So abangan naman ninyo yung aming performances para dito sa Kanawidan. Opo, Kanawidan. Kanawidan Festival 2022 dito sa Ilocos Sur. Yeah! Bongga! Bye! See ya! Ilocos Sur! It's DJ.